Hello everyone, again this is Ricky. Today I'm going to show you tips and tricks for your DJI Osmo Action. Okay, sinasabi nila itong Osmo Action daw ay ang GoPro killer, no? Pwede. Pero before that, tingnan natin kung ano yung nasa box niya, no? Na-unbox ko na to dati. Ngayon, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung naman pag kayo ay nagustuhan nyo bumili. Siya nga pala, kasama ko na naman si Optimus Prime. Ano masasabi mo, Optimus? Knowledge is the pathway to victory. Correct. Okay. Ano nasa box? Okay. USB cable to USB Type-C. Pag i-charge nyo, kailangan nyo to. Kanyang case. Okay, yung mga mount. This one is for the uneven surface. Oh, this is the case for the battery. I already put it here na. Kinabit ko na yung battery. This is the mount. This is the for the flat surface. You do it like this. So, yun. Okay. Yan ang naman ng box. And then some documentations. Okay, guys. So, ito siya, Osmo, for the on and off. Here, ito yung on and off niya. Ito yung record button. Tapos sa sides, ito yung to toggle for the camera. Kung ano ba gusto niya, mag-video, mag-photo, 4K 60, 4K 30. Yan. Ang maganda rito, guys, meron siyang screen sa harap. Yan. Kita nyo, guys? Switch. Screen switch. Minsan hindi gumagana yan eh, kaya mapapaya tayo. Screen switch. Okay. Pero bago nyo to mabuksan, kailangan nyo muna mag-register sa DJI Mimo app na ida-download nyo sa inyong cellphone bago nyo mapagana. Then, yun. Pwede nyo sa gamitin. Ito ay sinasabi nila may pinakamalupit na stabilization. Ang tawag sa stabilization dito ay rock steady. Rock steady. Rock steady. Okay, you can see. Rock steady. Hindi yata kita. Well,
yung ibang vlogger, ang problema nila dito ay yung sa delay or lag, no? Kapag titingnan nyo, diba, i-record ko para makita. Pag nag-sway, kitang-kita nyo yung lag. Dahil yan dun sa electronic image stabilization na Rocksteady. So, pinaprocess niya muna yung kung ano yung para dun sa stabilization. Pero pag in-off naman yung Rocksteady, wala yung lag na yun. Then recently, nag-update siya. No? Dati, kapag nag-video kayo, then switch nyo, humihinto yung video. Ngayon, hindi na. Like now, naka-record to. Kita nyo, nag-switch siya. Switch ulit natin. Pwede nyo rin i-long press to. I-long press nyo tong sa side button para mag-switch siya. Yan, nag-switch na siya. So, hindi namatay yung recording. Yan yung because of the latest. Okay? Now, yung front screen niya, hindi siya touchscreen. Ito lang sa likod, yung malaki. Siya lang yung touchscreen. Siya nga pala, nung nabili ko to, nilagyan ko muna agad ng tempered glass. Na mabibili sa... Nabili ko to sa Infomax eh. Infomax sa Megamba. Not sponsored na. Ito siya, guys. Nailagay ko na yung yung tempered glass. Papakita ko lang siya. May spare pa dito eh. Ayan. Yung tempered glass. Ito para sa screen niya. Sa likod. Madali lang ilagay ito, guys. Ito. Para sa front screen. Na ayaw lumabas. Yan. Para sa front screen. Ganito. For the lens. Yes, bilog siya. Yan. So, may kasama pang ano to, parang tong ipit. Then, cloth. Wet and dry. Yan. Ito lahat. Mabibili ito sa less than 500. Pero dalawa siya. Dalawang set. Nailagay ko na yung isa. Kasi nilagyan ko agad. Baka magasgas eh. No. Ito yung kanya case. Kasi ito, waterproof na siya out of the box. Diba? Good job, DJI. Kasi yung mga una pa yung GoPro, mga isa na unang GoPro, di ba? Hindi pa siya waterproof. Ngayon lang naging waterproof yun. GoPro 7, Hero 7 na. Ito siya.
Diba? Tsaka ito yung may pinakamabilis na pag on and off. Yan, pindutin nyo lang to. Off na siya. Pindutin nyo lang. On na. Ba? Bilis lang. Subukan nyo sa GoPro. Medyo may katagalan yun. Then, para pwede mo niya siyang ilagay sa parang GoPro selfie stick. By the way, halos lahat pala, hindi naman lahat. Halos lahat ng mga accessories ng GoPro pwede rito sa DJI Osmo Action. Ngayon, bumili ako ng parang selfie stick tripod para sa Mi Action camera. Yun, pwede rin dito kasi yung ano niya, mount niya parehas din ng GoPro eh. Yun. Yung sa Mi Action camera, around 800, 700 nabili. Pero looks premium, medyo may bigat siya, hindi talaga plastic na plastic. Yun. Tapos may kasama lang siyang remote para sa Android. Tanggalin niya na to. Pero kung may phone kayo na Android, pwede na magamit to para pang-click ng camera. Yan, ito. Pero dito, hindi nyo na kailangan. Buka natin. Oh, diba? Vlogger na kayo. Pwede nyo nang sundan si Yorme Isko niya. Oh? Okay, mga NTPB habang nagbabakla sila. Yan. May stand dito. Pwede yung standing ka na. Diba? Cool, diba? Okay? Yan lang yung maibabahagi ko sa inyo. Sana nagustuhan nyo. Once again, pagsalitain muna natin si Optimus. Yeah. See you next time.